Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Unahin na po natin ang may init na issue sa araw pong ito. NCRPO pinagting ang anti-tambay operations, halos 3,000 katao na aresto. Gobyerno dapat magkaloob ng libreng skills training sa mga tambay ayon sa mambabatas. Miyembro po ng PNP SAF at dating sundalo huli sa pagbebenta ng bala. Sa Bongo, itinangging naghamon siya ng saksakan ng ballpen kay Senador Trillanes. Labor Secretary Bello may mga kaso sa ombudsman. Walang epekto naman sa Pilipinas ang missile drill ng China sa West Philippine Sea. At gobyerno tuloy ang back-channel talks sa mga komunistang grupo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito, si Errol Dakame. Welcome po sa palatuntunang Kamaonga Zero, ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas na inyo pong napapanood eksklusibo dito po sa Leader News Philippines. At sumasa inyo po ng malinaw na malinaw, as in HD quality, mula sa Pilipinas. At napapanood po sa 4 na sulok o sa lahat ng sulok po ng mundo. Lunes po ngayon, June 18. Ayan. 2018. Kumusta po ang mga nasa Metro Manila at mga karatig na lugar? Ang ating telepono sa studio ay 0927-494-2175 para sa mga Globe users at sa mga smart subscribers po ay 0949-7365,000. At huwag niyo pong kaligtang i-like po ang ating FB page, ang Leader News Philippines. At mag-comment kayo sa ating page at i-share po ninyo para mas marami ang nakakaalam sa mga nangyayari sa ating bansa. Partner, pahingi nga ng konting audio dito sa microphone. Konti lang. Konti lang. Ayan, sige. Konti pa. Gain ng konti. Gain ng konti. Batiin po natin ang mga OFW na lagi po nakabang sa ating palatuntunan. Kumusta kayo sa mga oras pong ito? At sana ay lagi po kayong safe na safe. Saan man kayo naroon sa mga oras pong ito, malayo kayo sa inyo pong mga pamilya. As always, ang ating panalangin lagi ay ang inyo pong mga kaligtasan at ang inyong kalusugan. Dahil ang inyo pong family ay lagi pong nag-aabang sa inyo pong mga pag-uwi, no? Hindi lamang po sa mga dolyar na ipinapadala po ninyo, but to your safety and good health habang kayo po ay nagpapakahirap dyan ho sa ibang bansa. Siyempre, all systems go sa ating paglilingkod sa gabi pong ito ng Monday. Katuwang po natin ang ating dalawang co-pilots, Engineer Oliver Licop and Theo Villamil. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs team. Siyempre, ang ating mga Leader News Patrol na magbibigay po ng mga ulat, mga preskong balita mula sa kanilang mga assigned beats. Ayan, no? Stay where you are. Stay where you are. Ulitin natin yung ating cellphone number, no? 0927
494-2175 at 0949-736-5000. Ayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Okay. Naninibaga ako rito sa inikot natin yung ating set ng ating studio set. So, as you see, medyo iba yung nakikita po ninyo sa mga video natin dahil in-adjust po natin yung ating broadcast setup. So, as usual, syempre ang ating adhikain po ay mas maganda ang ating paglilingkod araw-araw. Doon po sa mga nais magpabati, just message us sa ating page at garantisado po ay babasahin natin yan. Sino ba ang mga nanonood na sa mga oras na ito at madalas hindi ko na nababasa kasi yung mga pabati nila this time I really would like to give more time sa mga maaga pang nanonood si partner Gani Oro. Partner Gani, paring Gani, kumusta ka dyan? At si Primong Vercredo. Prime, kumusta ka? Just keep on watching. Si Prime Vercredo ay nasa Kingdom sa Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. HD quality nga talaga. Malinaw at malakas ang audio. More power, LNPH. Message from paring Gani, yung ating kaibigang veterano, batikan at profesional na broadcaster. Tinuturing nating alamat po sa broadcast, mapa, radyo at telebisyon, no? Paring Gani Orian. Nasa DCME 1530 siya, yung ating himpilan na pinanggalingan din long time ago. Naging program manager tayo dyan sa himpilan na yan. Kumusta kayo dyan sa ating mga kapatid sa DCME? Si paring Ed Sarto, si Leo Palo, yung mga engineers dyan, Julius Precioso, si Jess De La Cruz, si Roya Puli, Joey Nunag, sino pa? Alex Fuentes, ang mga natirang broadcaster dyan ay sino pa? Si Maring Jenny Pahilanga. Ayan. Ibang mga kasama natin nasa abroad na nasa abroad na nagkahiwa-hiwalay na kami. Tayo naman po ay nakapagtayo na ng online broadcast channel ang Leader News Philippines. At ang mga kasama po natin ay hindi natin kinakalimutan yan. No? Lagi po nating naalala yung mga yan. Alright, sige! Simulan na natin ang ating balitaan sa ating palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kumusta kaya ang nangyari dyan sa Senado ngayong araw ng Lunes? Ano ho? Marami po ang mga nangyayari. Siyempre, na dapat ay nababatid ninyo kaagad. So, standby po kayo sapagkat si partner Jojo Sikat ay may report po sa atin. Kung ready na si paring Jojo, papasukin na natin sa ating palatuntunan upang yung mga kaganapan dyan sa Senado ay maipabatid na po natin sa ating mga viewers. Ulitin natin ang Leader News Philippines ay maliwanag po ang ating adhikain dito. Kami po ay hindi lumutang na lamang para humimod ho ng puwitan ng kung sino-sinong tarpulano, politiko. Bagkus kami po ay mananatiling independenteng source ng legitimate and genuine news. At kami po ay nanumpang ang diskusyon at pagtalakay po sa mga isyu ay gagawin po nating matalino at hindi bias. Kung may pagkabayas man tayo ay magiging panig tayo sa tama at sa katotohanan. Natural sapagkat hindi po natin pwedeng panigan ang mali at ang kasinungalingan. Areglado? So, sige. But
Nevertheless, ang himpilan pong ito ng Leader ng Philippines ay sumusuporta sa mga makabuluhan at magagandang programa po ng gobyerno. At pag maganda po ang ginagawa, siyempre, hindi tayo mag-aatubiling sabihin, maganda yan, Mr. President, maganda yan, Mr. Secretary. At pagka medyo tabingi naman ang dating, hindi rin po kami magdadalawang isip na magsalita na, Mr. Secretary, tabingi ang programa mo. Baka po pwedeng ito ang gawin natin at ito ang mas pakikinabangan ng tao. Di po ba? O, ganyan po kami rito. Sapagkat hindi kami tulad ng iba. Ulitin ko hindi po kami tulad ng iba na nagbo-broadcast kapalit ng milyon-milyon. Ayan, hindi po kami joke box. Kami po ay mga profesional na broadcaster na nag-migrate ng resources and time and energy sa online channel. Balikan ko po kayo, saglit lamang. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Nakame of Kamaong Asero. Ayon dito kay Gatchalian, lumalabas na mas mura itong natural gas para sa coal at 80% na mas malinis pa ito. Iginit pa ni Gatchalian na
na sa ngayon ay mas makakabuti na i-develop na itong natural gas sa bansa dahil sa paubos na nga ang supply ng malampaya. Naniniwala itong si Senador Gatchalian na maraming natural gas sa West Philippine Sea. Subalit malabo natin itong ma-explore dahil nga sa ay pananatili ng China sa naturang lugar. Dito, si Jojo Sikat para sa DCRJ 10 a.m. Para sa DCRJ News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo. Nalito si paring Jojo. Naghapunan ka na ba, partner? Oo. Alam nyo kasi si paring Jojo, reporter din po yan sa DCRJ 810 AM dyan sa Makati area. At yan ay pinanggalingan namin din ni paring Gani Oro. So, mga kaibigan din natin yan. Leader ng Philippines, Jojo Sikat. Thank you. Okay, sige. As I've said, ang Pilipinas mo ay may sapat na supply dapat ng natural gas. Kayamanang natural ng Pilipinas na nandyan po sa West Philippine Sea. Alam nyo, wala namang ibang pakay kung bakit tayo po ay ginugulangan ng China. Nga lang, ang mga namamahala ngayon po ay may sariling diskarte how to approach this crisis dyan po sa West Philippine Sea. Na hindi po tulad ng rekomendasyon ng iba na kailangan na tayo mag diplomatic protest. Iba ang ginagawa pa ng gobyerno. So until now, may mga report nga po na maliban sa militarized na po ang West Philippine Sea dahil may mga installation na ng missiles, may mga battleships na, may warplanes. Diyan sa supposedly ay exclusive economic zone po ng Pilipinas, and yet hindi po mai-insist, hindi po maigiit ng bansa natin yung ating soberenya dahil allegedly may ginagamit silang ibang taktika. At nakakarinig po tayo madalas ng mga paliwanag na abay, hindi natin kakayanin kung makikipagyera tayo. But I really disagree on that argument na hindi naman po gyera ang pinag-uusapan natin dyan. Ang pinag-uusapan natin, yung mga diplomatic solutions at na available ay dapat i-exhaust natin. In fact, parang na-abandon natin yung desisyon po ng United Nations Convention on the Law of the Sea, yung sa UNCLOS na nagkaroon po ng desisyon pabor sa Pilipinas because of our decision to set that aside. Tuloy ngayon nakikita po natin ang ginagawa po ng China. So, ako isang-ayon sa panawagan po ni Senador Dick Gordon na dapat po ang Pilipinas may isang malakas na tinig patungkol po sa paninindigan natin sa West Philippine Sea. Oo. Sa ating claim dyan sa West Philippine Sea. Dahil sa ngayon, sintonado Ang gobyerno, ibang tinig. Ang mga kritiko, ibang sinasabi. So, it's really high time na ang Pilipinas po ay magparamdam ng nasyonalismo. Nasyonalismo. Pagmamahal sa bansa by having one stand. Regarding our concern dyan sa West Philippine Sea. Mga kaibigan, oras po natin 39 na kaagad minutos makalipas. Iba yung mouse na ginagalaw ko. Yung mouse na ginagalaw ko kaya hindi ayaw yung aking monitor. Sino pa mga nanonood ngayon? Yung mga gustong mabanggit natin, feel free. Feel free at babatiin natin. Si Primong Ver nasa Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. Of course, special siyempre sa atin ang mga OFW na
nakadepende po ang mga balita sa online, no? At naghihintay ng ating mga balita sa ating programa. Okay? So, repeat, HD quality nga talaga. Malinaw, malakas ang audio. Ayan, si Paring Gun. Nabasa ko na yan kanina pa. Okay, balikan na natin yung mga issue habang si Nolan Ariola po may isa pang report. Yung mga isyong papasadahan natin, sinimulan na po ng National Capital Regional Police Office ang operasyon laban po sa mga tambay. Oo. Bagamat nililinaw po nila na ang kampanya pong ito ay hindi po patungkol sa anti-vagrancy law na dinicriminalize na. Oo. Ito po ay kampanya sa mga paglabag sa local ordinances tulad po ng curfew, half naked, pag-inom po sa mga pampublikong lugar, paninigarilyo sa mga pampublikong lugar ulit. Ayan, pati pagsusugal siyempre. At dahil po dyan, ang NCRPO ay naka-aresto ng halos 3,000 katao na nasangkot po sa iba't ibang paglabag sa mga local ordinances. Ayan. So nothing new about that kasi talagang kung yan po ay may mga ordinances sa mga lungsod na nalalabag, dapat nga naman talaga ipatupad kasi as usual, napakarami po nating mga batas na magaganda pero hindi po na ipatutupad ng maayos. Kulang sa implementasyon. As usual, kulang sa implementasyon. Yan po ang issue natin. So, hindi po ito bago. Sa madaling sabi, hindi po ito bago. Nga lang, ngayon po, naipatutupad ng todo kaya nagugulat ang marami. So, lumalabas mga kaibigan, parang marami pa rin ang tambay. Nung inilunsad ang mas magandang programa po sa edukasyon, yung free tertiary education na pinunduhan po ng halos 80 billion pesos po ng gobyerno. Ang projection po ng gobyerno, mawawala na po ng tambay. Especially yung mga out-of-school youth. Dahil wala nang dahilan talaga na hindi makapasok sa eskwela ang mga estudyante. Dahil libre na nga po ang tuition fee. Libre na ang bayad sa eskwelahan, especially sa mga tinatawag po nating state colleges and universities, pati yung mga TechBook, TESDA-run institutions, dahil libre na nga wala nang bayad. Ang magiging gastos na lamang kung sakali, may distansya po ang inyong tahanan papunta sa eskwelahan ay yung pamasahe. At syempre yung pagkain. All the rest, libre na. In fact, may mga punto na may mga allowances pa yung estudyante. So, alam nyo, nung kapanahon na namin na nag-aaral kami, ay ibang-iba, no? Mahirap ang buhay, may bayad, na halos sa mura na nga yung bayad noon na hindi pa namin makayanan sapagkat mahirap nga ang buhay. Ngayon ay wala nang babayaran. So, well, it's really up to the young people to avail of this program na magbibigay naman sa kanila ng magandang kinabukasan at maihihiwalay po sila sa tinatawag nating mga tambay. Di po ba? So, now, sino pa ba ang mga tambay na ito na mga napagkahuli? Napaghuhuli. Ayan. The word is napaghuhuli. Ito po yung mga taong, yun nga, lumabag po sa mga ordinansa sa mga lungsod, no? Curfew. Yung curfew ordinance ay hindi na bago yan eh. Halos sa lahat pong lungsod, sa lahat pong munisipyo, may curfew on minor. Yan. If I'm not mistaken, alas 10 hanggang alas 4 po yan ang umaga madalas yung oras. Bagamat nililinaw po ng mga pulis na kung meron namang legitimate na pakay sa labas, ay hindi naman maaresto at hindi makukulong.
pero kung talagang patambay-tambay lang, alam nyo, ang wisdom nito ay mabawasan talaga ang kriminalidad sa lansangan at mabawasan din po ang mga nabibiktima. Di po ba? Yun po ang wisdom niyan. So, ayos po yan. Ayos po yan. Yung kampanyang yan. Wala po tayong nakikitang masama dyan. Except kung may issue na naman ng paglabag sa human rights. So, sumama nga lang ang image ng human rights, alam nyo. Dahil sa galit ng presidente natin sa human rights. Ayan. But basically, ang purpose po ng Human Rights Commission ay, yun nga pangalagaan ng karapatang pantao ng bawat isa. So, sige. Wala pa naman tayong naririnig na reklamo patungkol po sa human rights. Hello kay... Sino yung nanonood sa kwan? Ibalik mo nga yung nanonood sa atin sa... si Ma'am Silvano ba yun? Basahin nga natin. Si Ma'am Erlinda Silvano Cañedo. Ayan. Ma'am Erlinda Silvano Cañedo. Watching in United Arab Emirates. Magandang gabi po sa mga nadyan sa United Arab Emirates. Salamat sa inyong panonood sa ating palatuntunan. Baka may mga nais kayong iparating na mensahe sa inyong pamilya. Welcome po kayo sa ating programa, no? Kamaong Asero program sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. May hugot bayan yun pre mukhang may tinamaan 60 million ba yan? Alam nyo, si Marigani, nakakatuwa itong ano. Ang sinasabi natin dito, Marigani, marami na kasing nag-o-online ngayon, ano? Marami nag-o-online ngayon. At tayo rito sa Leader Knows Philippines, we are confident enough that we are doing a different thing. We are doing it in a different way. Oh? Sapagkat nagbi-benchmark tayo ng kalidad. Oh. Quality sa lahat ng aspeto. Sa audio, sa video, at siyempre yung content. Yan. Pinakamahalaga po yung content. Maraming nag-online ngayon na immediately makikita po ninyo kung ano ang pakay, kung ano ang agenda. Sa atin po ulit-ulitin natin na ang agenda po natin ay maging source ng lehitimo at totoong mga balita. Kalaban po ng mga nagpapakalat ng fake news. Yan. Alas 8:48 na po ng gabi. Parang hirap akong magsalita, no? Dahil may sipon kasi ako. Nalamigan ako kahapon. Naulanan po ako kahapon. So, I'm a little bit suffering from clogged nose. Samantala, mga kaibigan, kakibat po at kasabay ng kampanya po ng Philippine National Police sa mga tambay sa Metro Manila. Nanawagan naman po si Senador Sani Angara na mas maiging magkaloob ng mga skills training para po sa mga tinuturing na tambay ang gobyerno para hindi nga sila maging tambay. At higit sa lahat, bigyan ng trabaho. Para hindi pa kalat-kalat. I agree. Agree po ako dito sa panawagan ni Sani Angara na hindi naman dapat tayo titigil sa aresto rito, aresto doon dahil tambay. But ang paliwanag nga naman dyan ng PNP, they violated local ordinances. Nga lang, sila po ay minarkahan na tambay. Tambay dahil nasa labas, pakalat-kalat, nakahubad, walang damit, painom-inom sa iskinita, sa mga kalsada, so tambay nga naman. Walang magawa, walang ginagawa, walang trabaho. So, iba naman yung lumabas ka lang, may bibilihin ka. Nagtrabaho ka sa maghapon, medyo nainitan ka sa maghapon,
inalis mo yung damit mo, yan, yari ka. Kahit may trabaho ka at hindi ka tambay. Di po ba? Expired na yung load sa smart. Hindi tayo Nolan! Kita mo? Nasayang yung load namin Teo. 200 sa Globe. Ay, nako, nawala lang. Saglit. Nolan, buksan mo yung Globe mo at sa Globe tayo tatawag. Nakakalibre ng advertisement ng Globe 50 minutos po makalipas ng alas 8 po ng gabi. Kamaong Asero po sa Leader News Philippines. Hindi pong pinapanood si Errol na kami. Kumusta kayo sa mga oras mong ito? Kami po'y abstinence ba tayo ngayon? Anong tawag doon? Yung nagpapagutom sa English? Jeta? Ha? Fasting? Oo nga pala. Tapos na yung Ramadan, di ba? Fasting tayo ngayon. Kasi lumipas na naman yung oras ng pagkain, hindi kami nakakain. So, yan. Nananawagan nga po si Senador Sani Angara na, talagang mas maganda na mabigyan ng mga skills training itong mga tinuturing ng mga tambay at maging produktibo sila sa lipunan. Nang sa ganun ay hindi tayo huli ng huli lang at mapuno ang mga kulungan natin, pakakainin pa yan, babantayan pa yan. So, naging super unproductive po ang ating lipunan kapag nagkaganyan. And I'm calling TESDA. Mas palawakin pa dapat ng TESDA, ng mga LGU, ang kanilang mga skills training. Pero marami naman po talagang ongoing na skills training sa mga LGU level. Kaya lang may mga tamad lang talagang tao na available na at lahat. Halos isubo na sa kanila ng mga namamahala ang programa pero ayaw pa namimili. May mga taong ganyan, namimili. Pagka ganyan ng tao, wala na tayong magagawa dyan. Dapat dyan, iba na ang binibigay. Okay, saglit. Ang ating cellphone number po ay 0927-494-2175 sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers po ay 0949-736-5000. Si Errol the Kami, ang Kamaong Asero. At huwag niyo pong kaligtang i-like po ang ating page, Leader News Philippines. Mag-comment po kayo dyan, pabor mano kontra sa topic na pinag-uusapan natin. Ayos lamang po yan sa amin, babasahin namin po yan. And rest assured, hindi po namin tatanggalin. Kahit kami po ang kukomentaryuhan nyo, hindi kami nagtatanggal ng comment. Ganun po kami ka-liberated dito. May mga ibang pages na kapag ibang opinion, kontra-opinion, kontra-pilo sa opinion ng nagsasalita ay tatanggalin. Sa amin, hindi ho. That's freedom of speech, freedom of expression. Sapagkat yan ang gusto natin manatili na nai-enjoy ng bawat isa ang tinatawag nating freedom of expression. Si Errol the Kami, ang Kamaong Asero. Ayan, sige. Nalambat naman ng mga operatiba ng PNP ang tarantadong SAP member at dating sundalo na nagbibenta po ng bala. Matagal na ang racket na ito sa sa serbisyo. Matagal na. Kahit anong gawin nating kahit anong gawin nating increase ng mga sweldo nila kasi alam niyo ang presidente natin alagang-alaga po ang Armed Forces of the Philippines at ang Philippine National Police. Unang napag-usapan at idiniliber ng presidente natin
ang increase sa sweldo po ng mga militar at ng pulis. And yet, look at this. Anong ginagawa ng mga hayop na pulis na ito at dating sundalo? Ibinibenta ang bala ng Armed Forces of the Philippines sa gustong bumili. Kaya nga, hindi tayo magtataka pa bakit ang mga nare-recover na armas ng mga kalaban po ng gobyerno, nare-recover sa mga NPA, nare-recover sa mga terorista, ay may marka ng Armed Forces of the Philippines. Bakit? Kasi nga, nananatiling marami po ang tiwali, maraming traidor na nandyan sa loob pa rin. Kaya nga't naiintindihan ko po ang kagustuhan ng Pangulo talagang totally linisin po ang ating lipunan at especially ang gobyerno, dahil ang gobyerno dapat ay namamahala at naglilingkod sa taong bayan ng walang pag-iimbot, wala pong personal agenda. Sad to note na kahit dito po sa kasalukuyang administrasyon, marami po dyan ang dapat malatigo. Ayan. Marami. Marami. Kaya nga't may mga nagsusulong ho ng revolutionary government because in the present system, democratic system, justice system, yan, na kailangan mong kasuhan ang mga nagkakasala criminally and administratively, which will take so many times and so many years bago mapatunayan at makarsel. Minsan, mahusgahan man sa korte, patay na yung idinidimanda na nasa gobyerno. Madesisyonan man ng Sandigan Bayan, wala na. Wala na sa pwesto. So, supposedly yung mga suspension na yan at removal from office ay hindi na iepekto dahil wala na sa pwesto eh. So, sa puntong yan, naintindihan natin ang Presidente Duterte. Bakit? Nag-iisip siya ng revolutionary government. Gusto niya kasing matiyak ng kanyang pamamahala. Malinis na malinis ang mga kasama niyang namamahala. Hindi siya binubukulan. Ang kasama niyang mga namamahala, nagpapatupad ng batas, ay hindi siya dinadali sa likuran, bagkus ay tunay na interes ng publiko ang inuuna at hindi gumagawa ng katarantaduhan. Puntahan muna natin ang report ni partner Nolan sa ating palatuntunan. Nagkaroon daw ng turnover ng leadership dyan sa Eastern Police District. Report mula kay Nolan Ariola. Nolan, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Wala pa? Oo nga, no? Nawala. Wala. Sa Globe, si Nolan. Sa Globe, baka pwede sa Globe. May isa pang Globe number si Nolan. Kumusta po ang mga nakatira dyan sa Australia, sa Canada, sa the Netherlands? Paring Bong David. Si Paring Bong David nanunumpa na siya ang magsisilbing International News Bureau ng Leader News Philippines. Ready na si Nolan? Turnover of command sa Eastern Police District. Magandang gabi, Nolan. Go ahead. Magandang gabi kasama ng Errol. May bago ng direktor ang Eastern Police District matapos italaga si Chief Superintendent Alfred Corpus. Kapalit ni dating Director Superintendent Reynaldo Biay na maayos na nagpaalam sa kanyang tanggapan noong Huwebes, June 14, kasabay ng pag-upo bilang bagong Deputy Director ng PNP Directorate for Intelligence. Si Superintendent Corpus ay dating Deputy Director ng PNP Directorate for Intelligence. Matapos sa balasahin ni PNP Chief Oscar Albayalde ang mga opisyal nito at inilipat sa ibang pwesto. Pinangunahan ni Incarpio Regional Director Police Chief Superintendent Guillermo Eliazar
ang flag raising, turnover at cessation of office ni District Director Corpus sa APD Headquarters kaninang umaga. Papayag na Director Corpus, sinuutos niya sa 4 na Chief of Police ng San Juan, Pasig, Marikina at Mandaluyong ang pagpapalit ng tiyan sa mga kapulisan. Maniwala kayo sa atin hanggat malalaki ang ating mga tiyan, hindi magbabago ang tingin nila sa ating look up our PNP, tingnan nyo ang ating audit. Pahayag ni Corpus. Ang akbang na ito para naman sakaling magkaroon ng habulan sa lahat ng uri ng krimen o kriminal ay makakilos sila ng maayos bilang alagad ng batas. Tama, oo. Mula rito sa... Lan. Yes, Kyron. Gaano karaming mga bundat na pulis na nakita mo doon sa turnover of command? Marami tayong nakita doon sa harap mismo. Alam mo, tama yung programang yan ni PNP Director General Albayalde na talagang paliitin ang tiyan ng mga bundat na pulis. Kasi paano nga naman yan tatakbo, tahabulin yung mga, kahit simpleng snatcher, baka hindi abutan ng pulis na bundat. Tama ka, Errol. 34 inches yung waistline na gustong ipatupad ng District Director. 34? Yes, sir. Pwede na yan. Pero nalagpasan mo yan, Nolan, di ba? Ngayon, ang waistline mo, ano ang waistline mo ngayon? Hindi ko alam. 28 siguro ang waistline ni Nolan ngayon. Dapat ikaw ang panularan ng mga PNP na mga bundat. Alam nyo, hindi lamang yung hindi lang yung paghahabol sa yung maging fit, physically fit ang mga pulis para mas effective sila sa kanilang trabaho bilang law enforcer. Actually, masama sa imahe ng PNP ang bundat na pulis di ba kapag kabundat ang pulis, halos pumutok na ang uniforme sa sobrang laki ng tiyan ng pulis. Ibang pumapasok sa isip ng ng mga kababayan natin, di ba? Una, siguro anya kurakot ang pulis na yan. Siguro anya laging nasa beer house ang pulis na yan. Tama yan, sir. Di ba? Oo. But of course, over and above, ang dyan, yung physical fitness dapat ipagpatuloy ng PNP para para matiyak na talagang makasunod ang mga pulis na lagi silang physically fit sa mga trabaho nila. I remember yung ganyang programa ipinatupad sa panahon ni PNP ni Senador Lacson ngayon, di ba? Oo. Pero naalala ko Nolan, may mga namatay na pulis habang hinahabol ang waistline na 34. Yes, sir. Oo. Siguro yung may normal kapag ka malalaki na ang tiyan, high blood na talaga yan. So, may mga inatake yata sa puso dati, pero hindi yan kasalanan ng hierarchy ng PNP sapagkat may standard ng PNP, di ba? Tama kayo, sir. Tama. Okay, so sana, teka, may deadline ba yung pagpapalit ng tiyan ng mga pulis, Nolan? Nagbigay ng 2 months. 2 months? Sa ating mga kapulisan, ang District Director. Dapat tanungin nila si Teo kung paano pumayat ng mabilisan. 2 months is, doon sa mga malalaki ang tiyan, Nolan, mahirap yung 2 months. Tama ka, sir. Kailangan talaga mag-work out. Kailangan talaga ang rigid na workout niyan, plus yung dieta, plus yung control sa pagkain niyan. Talagang iyan ay seryosohan na dieta. Ayan naman po ay pagtutukan ng APD sa lahat ng kanilang nasasakupang pulis sa offices. Tanong, yung hindi makakatupad o makakapagpalit ng tiyan in 2 months na markadong bundat na pulis, anong gagawin ni Albayalde? Si Corpus yung magpapatupad nito, sir. Bibigyan ng parusa. Hindi natin na itanong kung anong parusa ipapataw sa mga ganitong hindi sumusunod sa kanyang patakaran. Ayan. So, abangan natin kung sino ang may matatanggal ba dyan, may masususpindi ba, o ano ba ang pinalidad ng hierarchy ng PNP dyan sa mga hindi makapagpapalit kagad ng tiyan. Nolan, thank you so much.
Maraming salamat sir. Mula rito sa APD Headquarters, Pasig City. Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan. Naalala ko yung programang yan eh. Ginawa yan sa panahon ni Senador Lacson. Talagang nabago po yung image ng mga pulis dati. Oh. Pero nung mawala na si PNP Chief Lacson, that time na ngayon ay senador na, parang nagkampante na naman yung yung ibang leadership sa PNP na iba na yung focus ng kanilang mga programa. Oh. Hindi na napag-usapan yung waistline. Naalala ko nung panahon ni Lacson lahat ng mga carnap vehicles, lahat ng mga na-recover na carnap vehicles, ipinasurrender niya sa Campo Crame at nagkabukingan na marami na pala ang na-recover na mga carnap vehicles pero yung police hindi ipinagbibigay alam sa mga may-ari. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At nagkabukingan nung panahon na yon na maraming pulis ang gumagamit ng mga bihikulong carnap recovered at inari na nila. Inangkin na nila yung mga recovered na carnap vehicles nang walang kaalam-alam yung mga totoong may-ari. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ilan pa kaya sa pulis ngayon ang ganyan, General Albayalde, kaya ganon din ang gawin mo? Hindi naman masama na kahit sabihin na ginawa na yan ni Lacson that time Hindi ho masama yun Ang lahat ng programang magaganda, we should not be ashamed and we should not think twice na i-adapt. I-adapt, ipagpatuloy. Dahil kung ikabubuti po yan ng publiko, bakit hindi natin gawin? Ipasurrender mo rin. General Albayalde, lahat ng carnap vehicles dyan sa Campo Crame at i-audit, i-inventory. Yan. Mabubuking mo rin, General Albayalde, kung sinong mga pulis, sinong mga opisyal ang gumagamit ng mga SUV na carnap na recover na at hindi po ipinapaalam sa mga may-ari. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oras po natin, 7 minutos na po makalipas ang alas 9 po ng gabi. Pinabulaanan po ni Special Assistant to the President, Secretary Bongo. Hindi daw totoong naghamon siya ng saksakan ng ballpen kay Senador Trillanes. Wala daw ganon. Nilinaw niya na ang sinabi niya lang daw ay puros ballpen ang hamon ni Senador Trillanes at waiver. At wala daw siyang sinabing saksakan sila ng ballpen. Ayan. Alam nyo, hindi naman ako naniniwala talagang si Bongo ay maghahamon ng ganon dahil pagkaganyan na ang usapan ay usapang kalye na yan These people are not ordinary people. A special assistant to the president against the senator. So, again, they are not ordinary people. So, hindi ako naniniwala talagang may salitang ganun, lalo pat si Sap Bongo ay tiyak ng kakandidatong senador yan. And I'm expecting from him na sa halip na mga ganyang issue po ang kanyang sakayan o di kay patulan, mas maigi pang magpakita na siya ngayon ng mga advokasiyang makabubuti po sa mga Pilipino. Di po ba? Mas maiging ipakita na niya ang kanyang galing at magagawa po kung siya po ay magiging senador by discussing issues na kanyang lalatagan po ng mga panukalang batas sa Senado. Kasi basically, ang senador po ay legislation. Hindi po grandstanding. Hindi po payabang dito, payabang doon, salita dito, salita doon. Di ba? Hindi po, legislation. Kaya't
Mas maiging ang maging senador po ay yung nakakaintindi po talaga sa batas. And preferably abogado kasi paggawa nga po ng batas O minsan pag-amyenda po ng batas. Minsan pagbasura sa dati ng batas. Ganun legislation. So hindi daw totoo. Sabi po ni Sap Bongo na siya po ay naghamon ng saksakan ng ballpen. Sige, di patay na yung isyong yun. Wala na. 10 minutos po makalipas po ang alas 9 po ng gabi. Mark Anthony Reynoso. Partner, kumusta ka na? Si Kuyang Mark Anthony Reynoso. Magaling na video creator ito, video editor. Kumusta ka na, partner Mark? Bisita ka pagka may time ka, magkape tayo rito sa studio. Dating ABS-CBN boy ito si Kuyang Mark Anthony Reynoso. Sali ka na rito. Partner Mark. Areglado, tuloy tayo sa ating palatuntunan na ipinagwagwagan po mga kapatid ng ombudsman na may kaso na kinakaharap o may mga kasong kinakaharap po si Labor Secretary Silvestre Bello sa ombudsman. Alam niyo kasi si Bebot Bello ay isa sa aplikante, aspirante na maging kapalit ng magre-retiro ng ombudswoman Conchita Carpio Morales by July 26. Malapit na po yan. So, basically, mahigit 1 buwan na lamang po ang pananatili bilang ombudsman ni Ombudsman Morales at siya po ay magre-retiro na. So, of course, maghahanap po ang presidente ng magiging kapalit. Isa po dyan si Labor Secretary Bello na nagpaparamdam. Pero may mga patakaran pala. May panuntunan pala dyan sa ombudsman na kapag ka ang isang aspirante ay naharap sa kaso, especially dyan sa kanilang tanggapan, maaari daw po itong madiskwalipika. Madiskwalipika. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tingnan natin. At nananawagan po ang Judicial and Bar Council, pati na yung Integrated Bar of the Philippines. Tama ba? Integrated Bar of the Philippines. Na sino man po ang mga reklamo. May mga reklamo sa mga aspirante. Ito po ipagbigay alam kagad sa kanila, mag-file ng complaint at nang matalakay nila at sila po ay makapaghain ng complaint. Ayan. So, ganun talaga Parang sa sa makapangyarihang commission and appointment, ang sino man pong appointee ng Pangulo sa gabinete kapag may complainant, may kumontra na isa lang sa mga senador ay hindi na po matutuloy ang confirmation. Yan po ay may sasantabi. Ang tawag dyan, mababypass ka ng commission and appointment. At kapag natatluhan kang bypass ng commission and appointment, considered na tanggal ka na sa pwesto. Ayan. Tingnan natin kung anong mangyayari po kay Secretary Bello ng Labor dahil inanunsyo po ng ombudsman na siya po ay may kinakaharap na criminal case at administrative case dyan po sa ombudsman. 14 minutes, makalipas na po ang alas 9 ng gabi. Medyo nahirapan akong huminga dahil sa sipon. Sipon mga kapatid. 494-2175 yung ating globe number. At yung ating smart number naman po ay 0949-736-5000 kung may mga message po kayong naisiparating sa ating palatuntunan. Don't hesitate. Huwag kayong mag-atubiling mag-message. Kahit pabati, pwede yan dito. Sino magpabati ay welcome. Thank you pala sa programang Bible Cafe nila Pastor Pastor Ram Gamboa at Brother Fernan. Yan.
Yan yung regular anchors sa Bible Cafe. Daily dito sa Lidonos, Philippines. Programang pang-espiritual. Spiritual wisdom po ang kukuha po nyo dyan kapag manonood po kayo lagi ng Bible Cafe. Sa atin naman po ay totoong balita at matalinong diskusyon at pagtalakay sa mga isyu ang ginagarantiyan po natin dito sa ating palatuntunan. Tuloy tayo sa ating programang Kamaong Asero. Ayos lamang daw po sa Pilipinas ang war games ng China na gumagamit po ng missile drill. Wala daw itong epekto sa Pilipinas. Ayon po sa Malacanang. Ayos lamang, okay lamang. So sige, okay lamang. In fact, ang Amerika po hindi din pa nagre-react pa laban sa Beijing sa ginagawa pong missile drill ng China dyan po sa West Philippine Sea. Ito pag-usapan natin itong West Philippine Sea. Habang si Francis Tikay nanonood sa atin. Francis, kumusta ka na? Nasaan ang mga report mo, Francis? Busy si Francis sa production kumusta kaya din si Dryan? Si Bernard Menyosa? Sino pa yung mga kaibigan nating reporter? Si Kuyang Felix Tambungko dyan sa House of Representatives. At si Romel Madrigal dyan sa Southern Calabarzon area. Tama, Calabarzon area. Kumusta ka, Mel? Ayan. Open yung program natin para sa mga reports dyan mula sa Calabarzon area. Kasama natin yan sa DCRJ 810 AM. Good evening sa mga taga DCRJ, mga kapatid natin. Ewan ko, ano kayo mangyayari dyan sa claim natin sa West Philippine Sea? Alam nyo, militarized na talaga ng China ang West Philippine Sea. At yung exclusive economic zone po ng Pilipinas ay pinasok na ho ng China. And yet, wala pa tayong agresibong hakbang tungkol po dyan. Ang sinasabi po ng gobyerno, may iba silang taktika. Okay. Sige. Let us see. Okay, tingnan natin kung anong mangyayari. Dahil ano't ano pa man, pag tayo po ay hindi magre-react at parang hinahayaan natin ang ating mga patuloy na tinatapakan, ibang usapan po yun. Ibang usapan po yun. Lalo't ang West Philippine Sea ay talagang alam na po ng publiko na yan po ay merong nakaimbak dyan sa ilalim na natural gas, kayamanan na kailangan po ng survival ng mga bansa. Parang obvious na yan po ang pinusturahan po ng China. At isa kong gustong pag-usapan natin, yung kampanya sa drugs po ng Pangulong Duterte, bakit hindi ho matapos-tapos at bakit hindi ho mapigilan, hindi matuldukan ng tuloy-tuloy na pagpasok po ng supply ng drugs sa Pilipinas? Pag-isipan niyo po ito, PNP at militar. Hindi kaya yung mga isla dyan na tinatawag nating artificial islands na pinaggagawa ng China ay dyan na mismo nagluluto ng mga drugs para mas madaling itapon lamang papunta sa Pilipinas, sa dagat lamang papunta na sa Pilipinas. Wala makakalapit dahil armado, di ba? Pag-isipan niyong maigi. Hindi matuldukan ang supply ng drugs galing sa paligid natin, galing sa China. Saan ang gagaling yan? Di ba? Tuloy-tuloy. Marami ang supply ng drugs. Diba? Nagtutuloy ang kampanya po ng Philippine National Police sa drugs. At marami pa rin po ang nahuli. Hindi kaya, ulitin ko, ako'y nagdududa personally na hindi kaya dyan na mismo niluluto ng mga inject ang drugs sa mga itinayo nilang artificial islands. Dapat malaman natin yan. Samantala mga kaibigan, nagpapatuloy po ang back channel talks ng gobyerno daw sa mga
komunistang grupo. Sa bagay, dito sa Pilipinas, iisa lang naman ang komunistang grupo, CPP, NP, NDF. At hindi pa rin kasi natutuloy ang peace talks. So, prelude sa peace talks, may back channel talks. Sana nga mawakasan na yung kaguluhan na Pilipino laban sa Pilipino ang nagpapatayan, sundalong Pilipino, NPA Pilipino, kapwa Pilipino nagpapatayan dahil lamang sa maling ideolohiya. At sana'y mawakasan po yan sa pamagitan po ng pagkakaroon ng peace agreement sa pagitan po ng gobyernong Pilipinas at ng mga komunista. Okay, bago tayo magwakas mga kaibigan sa gabi pong ito, nice po nating ipangimbita, no? Meron ba kayong hilig sa pagbabalita? Ayan. Kayo ba'y may puso sa public service? Mahilig ba kayong mag-share ng mga balita? Mahilig ba kayong tumulong? Or di kaya, ito straightan. Pangarap niyo bang maging reporter? Pero wala naman kayong training, di naman kayo nag-aaral ng journalism or mass communication. Pero gusto niyo maging reporter. Ayan. Ipakita mo nga, Teo. Ang pinaka-the best na gawin po ninyo, sumali po kayo sa second Mobile Journalism Workshop na gagawin po ng Leader Knows Philippines, kung saan matututo po kayong sumulat, mag-compose ng balita professionally at mag-shoot ng news professionally gamit po ang inyong mga cellphone lamang. Ayan. Ito po yung mangyayari sa June 29, kasalukuyang taon, diyan po sa Lua Conference Hall sa Tangdansora, Quezon City. Proyekto po ito ng Leader Knows Philippines in cooperation with the PMI. Ayan, ni Bernard. Para po sa dagdag na informasyon, ilike po ninyo ang page ng Leader Knows Philippines at tumawag o mag-text po kayo sa 0995-148-3605. Sali po kayo. Everybody is invited. Doon po sa mga may hilig magbalita, mag-report, pero hindi niya alam kung paano gagawin, paano magsisimula. Sumali po kayo, umattend po kayo ng second Mobile Journalism Workshop sa katapusan. May 29 po ito, Friday. O dyan po ito sa gawin natin sa Lua Conference Hall. Yes, sa MWSS, sa may Tandang Sora. Huwag kayong mag-alala. Libre po ito. Wala pong bayad ito, no? Wala pong bayad. Magtuturo tayo ng special skills on reporting, on video, ng libre sa taong bayan. Sapagkat nais po nating armasan ang ating mga kababayan ng kaalaman. And you can be a part of the so-called citizen journalists. Ngayon po ay napakadali nang gawin dahil sa teknolohiya. So, again, we're inviting everyone to attend the second Mobile Journalism Workshop this coming Friday, June 29. Sa June 29 po yan. Para sa dagdag na impormasyon, tawag po kayo sa 0995-148-3605 at ilike po ninyo ang ating Leader Knows Philippines page. Nilo Daculio. Narinig ko, malinaw. Hi, Nilo. Asan ka kayo, Nilo Daculio? Si Kabayang Nilo. Prime, kumusta ka na? Happy Father's Day. Nag-iba ka na ng oras, yes. Let this be a survey, ano? Alin ba ang mas makakapanood kayo ng libre? Is it during nighttime or daytime? Primong Ver, mas okay ba itong oras natin alas 8 ng gabi or alas 3 tayo ng hapon or alas 8 ng umaga? Let this be a survey, no? Para sa ating mga manonood kasi ang pakay natin ay mapaglingkuran ng pulidong-pulido yung ating mga manonood sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Bueno! Thank you, Ma'am Erlinda Silvano Cañedo, partner Mark Anthony Reynoso, Prime Vercredo at si Francis Tica nanonood sa atin. Paring Gani Oro, ang ating respetadong batikang
radio and TV anchor. At sino pa? Maganda ang programa nyo. Sir Errol, sana magpatuloy ang programa nyo at marami ang magising. Oo nga, no? Sana nga magising yung mga natutulog. Nanonood daw ang PNP PCP3 Barangay 175 North Caloocan sa pangunguna ni Police Chief Inspector Nicolas. Nicolas, naghahanda ang kanyang kapulisan para sa Operation Sita Tambay sa kalye. Ayan, sige. Good luck. Yung Chief Inspector Major ba yan? Major, di ba? Major yung Chief Inspector. Chief Inspector Nicolas, sir. Sa mga taga-barangay 175 North Caloocan City. Wala na ba tayong nakaligtaan? Salamat po sa inyong lahat at salamat po sa Long Reach Philippines. By the way, subukan niyo po ang mga produkto po ng Long Reach Philippines, especially yung PiCap. Ang PiCap po ay parang tumbler, pero kakaiba pong tumbler po yan sapagkat yung ordinaryong tubig po ay nako-convert into alkaline water na nakakatulong pong gamutin ang sari-sari pong karamdaman sa katawan. Unang-una yung acidity po natin. Ako, buhay na patatu po dyan. Yung problema ko sa hyperacidity biglang nawala because of this PiCap of Long Reach Philippines. Dati-rati hindi na po ako makapagkape, mga kaibigan. Ang sarap-sarap pa naman magkape kapag malamig, di ba? Sa umaga, paggising, masarap magkape. Pag inaantok ka, medyo inaantok ka, masarap magkape. Pero mahaba-habang panahon hindi na ako nakapagkakape. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano yun? Ano yun? Ayan, sige. Long Reach Philippines. Subukan niyo po yung PiCap, yung tumbler. At garantisado pong mawawala ang problema niyo po sa acidity. Ako po kapag nag-a-acid, pati yung blood pressure natin tumataas, so delikado, no? Meron pa silang ibang mga produkto na pwede niyo pong subukan na makakagaling po sa maraming karamdaman. Thank you, Long Reach Philippines, kay Ma'am Vicky Go, kay Jenny, at sa iba pang mga kasama natin at kaibigan sa Long Reach Philippines. Bukas, imbitahin natin yung Long Reach Philippines na magkwento ulit ng mga gumaling at mga patutupo sa mga nakagamit na po ng Long Reach Philippines para mas makatulong tayo sa pagpapaliwanag. Salamat sa lahat po at mga nanood, siyempre. Yung ating mga Leaders Patrol, Jojo Sikat at Nolan Oriola. Sa ating dalawang piloto po sa studio, Engineer Oliver Licop at Teo Villamil. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.